Pinoy Bus Driver TV. Buset, doon lang pala ang traffic. Wala naman ang traffic sa ay sentro ng Pagbilaw sa Bawas. Gimana sih orang dari pada? Ya, mau kontak ya? May number ka kayo ba daw? Ako number niya? Ako number niya? Zero pa rin ba? 9-6 na bang dulo? Sige na. Ito po ng tulog. Iba na. Ako sabi no? Oo. Hindi, bigyan mo ko. 0985 3899. Iba na nga. Shout out sa taga Superline visit sa 976. Sumo natin ito sa Pagliko. Hello Dong, magandang hapon Dong. Iba na pala ang number mo. Kaya pala. Oh. Saan galing? Oh, tapos? Oh. Paano di mo na naiwanan mo? Kaya pala nung tumawag ako sa'yo nung nag-usap tayo na dadaanan ko dyan. Pinatay? Pinatay? Hindi ka sinagot? Nakuha yun. Paano to? Nandiyan yung ano? Nandiyan yung ano? Sabi ko. Siguro siya pala ito. Wala ito rin. Sinabi ko sa'yo. Siguro siya ito. Wala ito rin. Ano ba? Mas Juin. Sa cambio. Ay, hindi ka ba kita? OBS 106. Meron ba? Ay, padaan kami dyan mamaya. Nandito na kami sa Pagbilaw. Tapos idadaan ko dyan kasi si Adaw kasi nga gagawin na yung 1746 daw niya. O dito sakay.
Kaya, obligado akong pumasok dyan. Dog. Kaya, obligado akong pumasok dyan. Sige, Teng. Salamat ha. Sige, sige. Kakain pa? Salamat ha. Wala na pala sa isa. Murahin na pala ito. Okay, nawala pala itong cellphone niya. Pero nung Ha? Malapit na ba tayo? Kaya pa pigilan? malapit na. Malapit na tayo eh. Konting ipit-ipit na lang po. Ipit-ipit mo lang konti. Kasi mga 10 kilometro na lang. Malapit na. Konti na lang po, malapit na kailan. Oo. Kung ano, pag naramdaman nyo may kayo, wala kayo may magsabi. Huwag lang maliligo. Ihi lang. Kaso lang, wala pa tayong matigilan dito eh. Pero malapit na rin tayo. Kunting tiis lang. Meron. May lakas pa man siguro eh, para magtiis. Bakit pa sa floor? Obsida tayo. Tatabi rin pa na yung cabinet. Ha? Tatabi rin rin. Ayan. Tama. Pares ng tubig. Pero tapos na yung depression dito. Oh. Malapit na kalapit na depression sa Bilaw. Kaya tayo mapadaan ito ng sentro. Shoutout sa mga Victoria Bawo, Northern Samar. Lalo ang family. Si Mark, si Joseph. Bukas na kami dyan sa Bawo. Yan yung pinanganak si partner ko, si Madrid. Sa Bawo. Yan ang bayan niya. Sino nga yung may hawak ngayon 17 na dito? Ha? Naisog ko yun. Sino to? Oo, yung unit ko ngayon sa Pluduran. Sa pinatag ito, hindi so. Oo. Wala pa. Ano yung malapit na sa Naisog? Gabo. Pero, wala pa po siya. Wala. Yung mga yun, yung nagpasa ng poste. Ano? Ano ba sa business? Ano ba yun? Si ano? Oo, kasama kasi Bumbase. Si Bumbase? Oo. Yun man ang regular ni Juan. Yun man ang regular ni Dati ko Romeo. Romeo.
Tapos nadali din yan dito sa Kwan, Gumaka, tapos sa waiting seat, si Balaira. Ayun. Balaira ang partner niya. Kasi pala sinabi ko, tas may pala, sinabi ako, hindi naman ang bago na yung kursi ko namin. Saan lang, hindi pa natin kailangan magmadali. Kalawag pa lang, sir. Nilang palam na. Kinuha ko, brother. Oo. Kasi si Bukod, kinuha na ako sa akin, guys. Kasi nagagawa pa rin sa akin. Sinaso na. Umpisa. Hindi, ano ko na lang. Hindi ko rito na lang. O, kanina sa 71? Ngayon? Nakadalawa yan eh. Oh, sige. Pagtawagan si Diaz ba kayo, Diaz? Extra ko sa... Pagtawagan na lang kami. Di ba na nakasira yung 1974, isang buwan. Extra ko sa 75, biyayang tiguran. Biya Pantaw. Bonbon, Balatan. Marindian na sigsagan niya, nakaliliit naman sigsag. Oo. Mas medyo mga tarak din lang. Oo, direct naman. Hindi pwedeng mag... Dito sa... Pag di mo masilip ang kumada, Ada eh. hindi kaya ang tersira. Parang sa yung ano ba, Dunsol. Di ba, Dunsol? Pagpalangan ni kasi kami sa Dunsol, sisigunda ka talaga doon. Hindi mo pinilo. Sila na konting ano lang, malapit-lapit na. Ayun na natin mga pasayro yung bukse. Pasayro natin ang mga subscriber yan. Ako, dumaan ako doon sa bahay namin sa ibig sa lang Candelaria. May muna ako doon sa bahay namin. Sino ang katrador niyo? Ha? Sino ang katrador? Yung lolo ko, wala doon, nagtanindur ng mais. Ay, nandun na. Oo. Nagtanindur ng mais. Sa inyo talaga yun, may lote kayo. Ha? May lote kayo. Yung bahay lang. Ay, Ano yun? Ay, Pwede maniwala naman na. Oo, naniwala nga ito. Hindi, kasi hihingin rin ako ng message. Sabi niya, asawa niya ba yan dyan? Ano? Asawa niya ba yan dyan? May asawa ka ako. Eh, tanong ko ba kasi kung dyan? Asawa niya dyan. Okay, ano sa Gumaka, dadaan naman tayo sa bahay namin. Nadali naman si Pagpag Ang gilay. Kami diniskutado. Traffic. Sabi ko, dapat tayo sa bahay namin. Silip naman ang pasero sa babae na dyan na bundok man yan, wala man kayo bahay-bahay. Eh, nandun pa sa taas, sa bundok. Yung pala, umihilang. Silip ang pasero sa bitana eh. Saan bahay nila dyan? Parang ano bang bundok, ano ito? Kapungangan. Bills. Tapos biglang sabi ni Tano, Bigo, isawa ako, sawa. Nag-iba naman sa style. Isawa, Bigo. Tigil naman ako. Yung pala, ihi na naman siya. Ayun. Ito na, Bigo Buksid. Dito na sa Purples Passport at Panlobo. Sa Barangay Pinahaan. Pagdilaw, Barangay Quezon. Pinahaan. Ito na. Ang CR dyan. Dito na tayo. At magmerenda naman tayo. Kasi alas 4 na. Buksit na tayong. Magkain naman na tayo mga buksit. No, wala yung symbol ko na maasin na yung itim.
Kaya yan lang muna. Wala na yung tulo dito mga kapusit sa dito. Kuskusin ko na lang yan. Nasilat na yan eh. Kaya kuskusin pa natin yan. Pagsiting. Meron pa doon, no?